Detalye naman ng ating police report ngayong araw, arestado ang isang 20 anyos na out-of-school youth matapos na magnakaw sa loob ng Alibang National High School sa bayan ng Sison, Pangasinan. Ayon sa ulat ng isang guro at nakita sa CCTV footage, sinira ng suspect ang pinto ng principal's office at pumasok sa loob ng opisina. Agad na rumisponde ang kapulisan at nagsagawa ng hot pursuit kung saan matagumpay na natunton ang suspect. Na-recover mula sa kanya ang 12 laptops, 17 tablets at iba pang gamit sa loob ng opisina na may kabuang halaga na nasa 624,264.40 pesos. Samantala, inihahanda na ang kaukulang reklamo sa suspect para sa kasong robbery na isasampa sa prosecutor's office sa pamamagitan ng inquest proceedings. IFM News. IFM News. IFM.